magandang araw po sa inyong lahat mga kametal. Welcome po ulit dito sa ating YouTube channel. Mayroon po akong ipapakita sa inyo na isang tools na gawa sa DeWalt. Disclaimer lang po, itong video na ito ay hindi po ito sponsored, no? Binili ko po ito galing po sa aking sariling bulsa dahil kailangan ko po itong tools na ito para sa aking mga project. So ito siya mga kametal. Yan. So DeWalt, isa itong jigsaw. Jigsaw, ang kanyang model nito is DW331K B-B5. So ito po yung product na ating i-review ngayon mga kametal, gawa sa DeWalt. Okay, so buksan natin at papakita ko sa inyo yung laman nito. Okay, so ito yung ating DeWalt mga kametal. Ito yung kanyang case, lagayan ng jigsaw na tools. Yan. Ito yung ating tsura ng kanyang box. So, DW331K. Yan. Yan, matibay yung kanyang case at kahit mahulog man siya, hindi maapektahan yung ating tools. So, buksan natin, tingnan natin yung laman niya mga kametal. Filterin natin. So ayan siya. Ayan siya mga kametal, no? Ito yung laman niya. So malalaman talaga natin mga kametal kapag original yung ating product na nabili, mayroon talaga yung mga warranty card. Ayan, gaya nito. 3-year warranty siya. Ito, meron siyang user manual kung paano siya gagamitin, no? Kung hindi nyo pa alam yung paggamit nito, pwede ninyong i-review yung ating user manual. Okay? To. At saka meron na rin siyang free na isang blade. So yung blade niya is T-shank. Meron siyang blade na T-shank. Pero isa lang yung free niya. Yan, pwede kayong magbili ng maraming blade. Yan, mura lang naman yung blade nito mga kametal. Pwede kayong bumili. So sa akin, kasi wala tayong free, so bumili na rin ako ng dagdag na spare natin na blade. So, itong brand naman nito ay brand ng Lotus. So, subukan na rin natin itong Lotus. Ayan. So, meron din siyang free na para sa kanyang hangin. Ito mismo yung kanyang product. Ayan. Meron din siyang para ilalagay natin dito mamaya. So, itong ano niya, itong plastic niya, para ito pang protection sa kanyang plate niya. So pwede niyo rin tanggalin itong kanyang plastic. Ayan, maditanggal din ito. Ayan o. Ayan. So pwede niyo na rin hindi itanggalin yan kasi ito may protection nga niya dito sa kanyang plate. Ayan. Sa paglagay naman ng kanyang blade, ang kagandahan ng model na ito ay hindi na siya mahirap ilagay yung blade. Kasi isaksak mo lang, bali hilain mo lang ito, yan, tapos isaksak mo yung kanyang blade. So ito, subukan natin yung kanyang blade. Yan, so paglagay ng kanyang blade, yan dito. Pero kailangan nyo siyang hilain dito para papasok yung kanyang blade. Yan o, yan. Yan o. Pag-lock niya, hindi nyo na matatanggal yan. Yan o. Pag palitan nyo siya ng blade, hilain nyo lang din ulit ito. Yan. Mahuhulog na yung kusa, yung kanyang blade. Okay, so ngayon, papakita ko sa inyo yung performance niya. Ikakat natin siya sa kahoy. Gagamitin natin yung binili din nating blade na isa. Yung spare niya. Kung maganda ba yung kanyang pagkakating. So itong aking style ng kanyang saksakan is 3-pin ito. Kasi itong product nito ay nabili ko lang to sa online, sa Amazon. Kaya kadalasan yung kanilang mga saksakan na ganito is 3-pin. So yoke type. Kaya gagamit tayo ng ganito. Pag gagamitin natin sa Pilipinas, ito yung gagamitin natin adapter. So pwede nyo rin itong putulin mga kamital, no? Pero sayang siya kasi pagka pinuputol.
nasa inyo pa rin kung gusto nyo palitan. Pwede nyo putulin. Pero sa akin, lagyan ko lang siya ng adapter. So ayan, pwede na siyang gagamitin. Yan. Itong sa adjustan niya, sa speed ito, hanggang 6 yan. So 1 to 7 pala. Ito yung adjustan niya sa ilalim. Kung gusto nyong lakasan, pwede nyong adjustan dito. So ito naman, ito yung dagdag accessories niya para ito dito. Para sa dagdag safety na rin para hindi lagyan yung mata nyo ng mga alikabok nito. Okay, so subukan natin itong kahoy na ito mga kametal. Ito yung ating 2x3 na kahoy. Ito naman ating blade ay pwede naman itong makakating kahit 2 inches na kahoy. So pwede ito. So ingatan nyo lang na walang pako yung ating kahoy. Yan, pwede siya sa straight, pwede siya pang miter. So subukan natin mga kametal. Subukan muna natin na straight. Yan. So okay yung kanyang pagkaputol mga kametal, no? So kasi itong jigsaw mga kametal ay hindi ito naka-design sa para ganito natin i-cutting. So naka-design ito para sa mga plywood. So ito subukan natin to. Manipis lang masyado to, 1/4 lang to. Pero subukan natin yung sigsag niya. Oh, maganda yung sigsag niya mga kametal. So kahit gagawa ko yung ng ganito, so pwede yung isigsag. Kahit na mas makapal pa nito, mga 3/4. Yan, ito yung pinaka the best na gamitin natin jigsaw. So itong jigsaw na ito is original to. So malalaman natin na original yung ating product na nabiling DeWalt kapag mayroon siyang ganito, mga tagging. Ganito. Ito namang dito mga kametal, pwede kayong gagawa ng 45, pwede nyong i-release to ganyan. Tapos hilain yung kunti. Yan. Tapos i-tilt nyo. Pwede na yan sa 45. Dito naman banda, meron siyang adjustan ng kanyang blade. Meron siyang by number din dito. Ayan o. 0, 1, 2, 3. Yan, sa mga normal na pwede yan ilagay sa 0. Yan, straight. Okay. So, yun lang mga kametal, no? Ito yung ating jigsaw, DW331K. Sa mga nagtatanong nga pala sa presyo nito, maglalagay na lang ako ng link kung nasa Saudi Arabia ka. Maglalagay na lang ako ng link ng Amazon. At pwede nyo rin ito mabili sa Lazada. So, maglalagay na lang ako ng link din. Para doon na lang sa link na yon, titingnan nyo yung presyo nito. Okay, so jigsaw, DeWalt. Okay, so yun lang mga kametal. So maraming salamat po sa inyong pagpanood at I hope mayroon po kayong idea kung ano pong tools na inyong bibilhin. So I hope nakatulong sa inyo ang munting video na ito. At bago tayo magtatapos mga kametal, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe at bago lang kayo napadaan dito sa aking YouTube channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-like at i-click nyo na rin yung tong video na ito at i-click nyo na rin yung notification bell para ma-notified po kayo sa mga bagong videos ko na i-upload. So yun lang mga kametal at maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po sa inyong lahat.